Kabilang sa mga frontliner ngayong pandemya ang hanay ng pulisya. Bukod sa security duties, sila rin ang naatasan na pumoste sa bawat local government unit checkpoint. Sa inilabas na COVID-19 tally ng Police Regional Office 3 nitong June 7, 1,505 na ang naitalang kumpirmadong kaso sa kanilang hanay. 226 namang ito ay aktibong kaso. 26 sa bilang ay naitala lamang sa loob ng isang araw noong June 7. 1,274 naman ang gumaling na at 5 ang namatay dahil sa virus. Ayon kay PNP Central Luzon Director Val De Leon, patuloy ang regular testing sa mga pulis at ang pamamahagi ng libreng personal protective gears lalo na ang mga nakabantay sa checkpoints. Ngayong taon din ibinaba ng PNP ang daily mandatory disinfection sa lahat ng police station maging sa mga checkpoint. Samantala, ang 7 probinsya sa Central Luzon ay nagpatupad na ng contactless tracing sa lahat ng kanilang border checkpoints. Lahat ng travel at health documents ay kinakailangan na isumite na via online. Rainiel Pawid, CLTV News.